Nangangapa sa dilim. Masana isip ko na umalis na lang dito. Okay lang lahat. Umipad, umarong. Oh, ano bebe? Usap tayo bebe. Oh, may kama ka. Usap tayo. Oh, bebe. Anong balita? Ha? Ha? Ano bang balita? Oh, sumagot ka. Oh, tawa sa kamera. Oh, ay kamera. Oh, oh. Oh, dali, tawa. Oh, dali. Bebe. Oh, hawit ka na ba, bebe? Ha? Hawit ka na? Bebe. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Oh. Bebe! Nagdala ako ng friends! Ito sila! Ah! Ah! Ayan ah! Bebe!